malakas na palakpakan ang patrona ng Revolusyonaryong Kapitenyo, ang paraluman ng Bayan ng Kawit, Santa Maria Magdalena. Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! Viva Santa Maria Magdalena! Viva! At sa saliw po ng tugtugi ng karakol ay sama-sama po tayong umindak sa ating pong dakilang pasasalamat sa taon ng Hubileo ng Pag-asa kasama ang ating minamahal na patrona, Santa Maria Magdalena. At para po sa ating mga deboto at panauuhin narito ngayong gabi na nakikibahagi sa ating pagdiriwang, ang inyong pong nasasaksihan ngayong gabi ay ang orihinal at ang mapaghimalang imahen ng paraluman ng Bayan ng Kawit, Santa Maria Magdalena. Sa dambana ng mahal na Birhen ng Fatima sa Binakayan, Kawit, Cavite. Ngayon ay kapiling po natin ang imahe ng mabunying Birhen ng Fatima mula sa Binakayan, Kawit, Cavite, na kilala sa taguring imag. Noong taong 1966, tinanggap ng kaniyang kamunian, Rufino Cardinal Santos, na nooy Arsobispo ng Maynila, ang mahalagang imahe bilang regalo ni Ginoo at Ginang Eugene Conley ng New York. Sa panahong iyon, ang Arsobispado de Manila ang naging pansamantalang tahanan ng imaheng ito at nang ninais na kagalang-galang Artemio Casas, unang obispo ng Imus, na magtatag ng isang parokya sa Binakayan, Kawit, Cavite. Hangad niyang italaga ito sa mahal na Birhen ng Fatima bilang kanilang patrona. Subalit wala pang imahe noon. Sa kaniyang pusong bukas at mapagbigay, ipinagkaloob ni Cardinal Rufino Santos ang banal na imahe kay Obispo Casas upang maging sentro ng pananampalataya at debosyon ng sambayanan ng Binakayan. Ang parokya ng Fatima sa Binakayan na ngayon pang-dioceses na dambana, ang kauna-unahang simbahang naitatag ng dioceses ng Imus matapos itong humiwalay sa Archdiocese ng Maynila noong taong 1961. Mula noon, ang imahe ni Imam na ngayon nasa ating harapan ang naging tanglaw ng pag-asa, lakas ng pananampalataya at bukal ng pagkakaisa para sa mga anak niyang deboto. Maraming natalang mga himala sa pamamagitan ng pagdedebosyon kay Imam, kagaya ng iba't ibang karamdamang pinagaling, mga nagbalik loob sa mga kahilingang natupad patungkol sa relasyon, pag-aaral, hanap buhay, promosyon sa trabaho, pag-aasawa, kapayapaan ng isip, pagpasa sa mga pagsusulit, pagtatrabaho o migration sa ibang bansa, pagkakaroon ng anak at marami pang iba. Noong Mayo 13, taong 2009, naggawaran ng nooy obispo ng Imus at ngayon Kardinal Luis Antonio G. Tagle ng Koronasyong Episkopal ang imahe ni Imag
bilang pagkilala sa kaniyang makainang pagtuwang sa mga pangangailangan ng kaniyang mga deboto at parokyano. Makalipas ang 59 na taon, matapos maibigay sa Diocese ng Imus ang imaheng ito, noong Abril 28 ng taong kasalukuyan, isang puspos ng biyayang araw na muling nabalik ang mahal na Birhen ng Fatima de Minakayan sa loob ng Intramuros sa kaniyang unang tahanan, ang Arsobispado de Manila, at sa banal ng misang inihandog ng Obispo ng Imus na ginanap sa Manila Cathedral bilang paghahanda sa Koronasyong Pontifikal na iginawa noong ika-1 ng Mayo taong 2025 sa pagputo-putong ng korona na pinangunahan ng Papal Nuncio ng Pilipinas, Arsobispo Charles Brown, kasama ang mga obispo ng Pilipinas sa mandato ng pumanaw na Santo Papa Francisco. Noong araw ding iyon ng kaniyang koronasyon ay iginawad ng lokal na pamahalaan ng Kawit ang titulong Ina at Reyna ng Bayan ng Kawit para kay Imaga, bilang pagkilala sa kaniyang makainang pagsubaybay hindi lang sa Binakayan kundi sa buong bayan ng Kawit. Sa kasalukuyay, patuloy ang paglibot ni Ima sa iba't ibang pook sa Pilipinas upang higit na ipakilala ang debosyon sa kaniya. Nuestra Señora de Fatima, ipanalangin mo kami. Kasama po ng andas ng mahal na Birhen ng Fatima ay ang mga deboto mula po sa Binakayan, Kawit, Cavite, kasama po ang Banda 74. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa pagdadala ng imahe ng mahal na Birhen ng Fatima. Palakpakan po natin ang ating mga kaibigan mula po sa Binakayan, Kawit, Cavite, dala ang imahe ni Nana Imam. Maging sa dagat, kung saan sinasamahan ng mga banghang pangisda ang sasakyang pandagat ng Birhen bilang makulay na patutuo ng pananampalataya. Sa kasulukuyan, ang debosyon sa Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol, ay nananatiling malalim na nakaugnay isang buhay na patunay ng pananampalatayang nagmula sa taimtim na panalangin ng isang mandaraga, iningatan ng mga salinlahi at buong pagpapakumbabang iniharap sa simbahan bilang pagkilala sa lalim ng katatagan at lawak ng debosyong ito. At matapos ang masusing pag-aaral at formal na pagkonsulta sa Presbyterian Council ng Diocese ng Imus, ang parokya ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario ay idinakila bilang pang-diocese na dambana. Noong ika-24 ng Mayo taong 2021,
Sa bisa ng kautusan ng Lubang Kagalang-galang na Obispo ng Imus, ang pagkakadakilang ito ay opisyal na pagpapatibay ng lokal na simbahan sa kahalagahang espiritual, pastoral at historikal ng dambana bilang sentro ng pananalangin at debosyon sa mahal na ina. Ang bunga ng debosyong ito ay umangat sa antas ng Simbahang Universal ng noong ika-3 ng Marso taong 2025. Ipinahayag ng dikasteryo para sa banal na pagsamba at disiplina ng mga sakramento ang bula ng Santo Papa na nagbibigay pahintulot para sa pontipikal na koronasyon ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol. Ang makasaysayang biyayang ito ay naganap noong ika-9 ng Oktubre taong 2025 na pinangunahan ng Arsobispo Charles John Brown, Nunsyong Apostoliko sa Pilipinas, kasama ang Lubang Kagalang-galang Reynaldo G. Evangelista, Obispo ng Imus. Ngayon tayo ay nagtitipon upang magpasalamat sa natatanging biyayang ito, isang koronang hindi lamang ginto, kundi hinubog ng pag-ibig, pananampalataya at tapat na debosyon ng kaniyang mga anak sa paglipas ng maraming henerasyon. Pinasasalamatan natin ang lahat ng mananampalataya at mga panauhin mula sa bayan ng Rosario, Cavite sa pangunguna ng Rektor at Kura Paroko, Reverendo Padre Teodoro B. Bawalan, kasama ang katuwang na pari, Reverendo Padre King Eleazar B. Benyaranda, at ang Parish Steering Committee. Kasama din po ng banal na larawan ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol, ang bandang St. Patrick. Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol, ipanalangin mo po kami. Palakpakan po natin ang mahal na Birhen ng Santo Rosario at ang mga debotong kasama niya mula pa po sa bayan ng Rosario, Cavite. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ating dakilang pasasalamat ngayong gabi at pagpalain po kayong lahat ng Panginoon sa tulong ng panalangin ng mahal na Birhen ng Santo Rosario. Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol, mula po sa bayan ng Rosario, Cavite.
Ngayon po ay ating pasalubungan ng palakpakan. Ang parokya ng Silang ay naitatag noong 3 ng Pebrero taong 1573 sa ilalim ng patronato de San Diego de Alcala sa pamumuno ni Fray Diego de la Concepcion at Juan de la Cruz. Ang unang simbahan ay gawa sa mga magagaang na materyales, partikular ang kahoy at nipa, ngunit ito ay nasunog. Kaya naman, minarapat ng mga misyonero na magpagawa ng bagong simbahan, ngunit ito pa rin ay nasa magaang materyales. Kaya sa ikatlong pagkakataon ay minarapat ng mga misyonero sa pamumuno ni Padre Juan de Salazar na magpagawa ng isang simbahang bato, at ang simbahang ito ay ang nakatindig sa sentro ng bayan ng Silang sa kasalukuyan. Ang retablo mayor at minores ng simbahan ng Silang ang itinuturing na pinakamatandang retablo sa Pilipinas. Kaya naman sa labis na pagmamahal ng mga taga-Silang at upang mas mapahalagahan at maalagaan ang katangi-tanging estruktura ng simbahan ng Silang at ang mga marangyang retablo nito, ang simbahan gayon din ang mga retablo ay dinilagara bilang National Cultural Treasure o pambansang yamang pangkalinangan noong taong 2017. Dahil na rin sa lubos na pagmamahal at maalab na debosyon sa mahal na Birhen, ang veneradang imahen na pinagpipitaganan at minamahal na ina, reyna at patrona ng bayan ng Silang at ng Bulubunduking Cavite, ay nagawaran ng koronasyong episkopal noong 31 ng Enero taong 2019 sa pahintulot ng lubhang kagalang-galang Reynaldo G. Evangelista, Obispo ng Imus. Ang himno opisyal de la Coronasyon, ang Orina ng Candelaria, ay mula sa orihinal na titik ni Ginoong Hervin Monzon at nilapatan din ng orihinal na himig ni Ginoong Tani Gasconan. At mula sa pagiging parokya, ang simbahan ng Silang ay tinaas sa antas ng isang pang-dioceses na dambana sa pahintulot pa rin ng Obispo ng Imus noong ika-4 ng Mayo taong 2021. Sa bayanang Caviteño, narito na ang karamay ng mga mahihirap. Ang ating karamay sa panahon ng pagkaligalig at sakuna. Ang tanglaw at ilaw ng Bulubundukin ng Cavite. Ang mapaghimala at minamahal na ina, reyna at patrona ng bayan ng Silang at ng Bulubunduking Cavite, Nuestra Señora de Candelaria de Silang. Viva la Virgen! Viva la Madre de Dios! Viva la Nuestra Señora de Candelaria! Viva la Reina de Silang! Amin din pong ipinapaabot ang aming taos-pusong pasasalamat sa lahat ng mga demoto at mga panauhin mula pa po sa bayan ng Silang na umaagapay ngayon sa mapaghimalang imahe ng mahal na Birhen ng Candelaria. Kasama din po ng sambayanan ng Silang ang Banda Magdalo. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Viva la Virgen! Nuestra Señora del Pilar de Imus Coronada. Mula naman po sa pang-dioceses na dambana ng mahal na Birhen ng Del Pilar, Katedral ng Imus. Ang debosyon sa mahal na Birhen del Pilar ng Imus ay nagmula sa bansang Espanya. Taong 40 ang mahal na Birhen ng mga panahong iyon ay nabubuhay pa. Ay dumalaw
pumanaw hatid ng mga anghel na nakatuntong sa isang haligi upang palakasin ang loob at tayuhin ang pusong nalulumbay ng alagad na si Santiago ang Dakila na nooy nasa Espanya upang ipangaral ang mabuting balita ng Panginoon. Ito ang devosyong dumating sa aking bansa, bunga ng pagpupursigi ang pangangaral ni Apostol Santiago, ang pamimintuho sa marilag at banal na imahen ng mahal na binilang ng pilar ng Imus ay nagsimula nang siya ay maninuknok at maging patrona ng simbahang iniiwalay sa parokya ng Kawi. Mula rito, ang pamimintuho sa mahal na ina na kanilang tinawag na Del Pilar at Nana Pilar ay patuloy na lumaganap at tumatag. Patunay ang mga himalang naganap dahil sa kaniyang mahiruping pamamagitan. Nang ang Diocesis ng Imus ay hinatag noong taong 1961 ni Papa San Juan 23, ang makainang pag-iingat at pamamatubay ng mahal na Virgen del Pilar ay iniamon sa buong lalawigan ng Cavite na sinasakdawal ng aming Diocesis at bilang pagkilala sa yumayabong na debosyon at pagbibigay ng pinakamataas na karangalan sa ina ng kaniyang mga minamahal na anak. Noong 3 ng Disyembre taong 2012 ay ginawaran ang imahe ng mahal na ina ng koronasyong pontifikal at makalipas ang 8 taon sa kaparehong petsa, ang kaniyang parokya na siya ring katedral ng Imus ay ginawang pang Diocesis na dambana o Diocesan Shrine. Namiminto sa kaniya na nagmula pa sa loob at labas ng lungsod ng Imus at ang lalawigan ng Cavite ay aktibong nakikibahagi sa mga gawaing pagdedebosyon tulad ng karapol, prosesyon tuwing unang Sabado ng buwan at pagdalo sa pansabadong Panginoon. Mga ginigiliw na kapatid, ang mabuting ina, reyna at patrona ng Diocesis ng Imus na siya rin ating lakas at kagalakan, Nuestra Señora del Pilar de Imus. Mabuhay ang lakas at kagalakan ng sambayanang Imusenyo. Viva Virgen del Pilar! Viva Nuestra Fuerza y Alegría! Viva la Virgen! Palakpakan po natin ang ating mahal na ina, ang patrona ng ating Diocesis. Gayon din po ang mga deboto mula pa po sa lungsod ng Imus, kasama po ang Banda ng Imus. Maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ating pagdiriwang ngayong gabi.
mapag-imalang larawan ng ina, reyna at patrona ng Cavite, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga. Ina, reyna at patrona ng buong lalawigan ng Cavite, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga. Ayon sa kasaysayan, matapos ang isang malakas na bagyo noong taong 1667, isang pintang larawan ng mahal na Birheng Maria ang natagpuan sa baybayin ng Tanyakaw sa Cavite. Ang kanyang banal na larawan ay agad na kinilala bilang tanda ng biyaya at himala, at siya'y itinanghal sa isa sa 8 simbahan sa Cavite Puerto. Dahil sa hindi mabilang na kwento ng himala na naganap sa maraming devoto, mula noon ay ipinagkaloob sa kanya ang titulong Virgen de Mil Milagros o ang Birhen ng Libong Himala. Itinuturing rin ang kaniyang banal na larawan bilang bilang ang pinakamatandang pinta ng mahal na Birheng Maria sa Pilipinas na may tiyak na petsa. At ito'y kinilala bilang pambansang yamang pangkalinangan ng Pilipinas o National Cultural Treasure of the Philippines. Ang himno de la Virgen de la Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga o mas kilala sa tawag na Reyna de Cavite ay mula naman po sa likhang tula ni Fray Tomas de Andrade at nilapatan ng himig ni Don Julian R. Felipe na siyang naglapat ng himig sa pambansang awit ng Pilipinas. Noong 18 ng Nobyembre, taong 2018, ginawaran ang kanyang banal na larawan ng Koronasyong Pontifical. Isang natatanging pagkilala na ipinagkakaloob ng Santo Papa sa mga titulo ng mahal na Birheng Maria na kinikilala ang pambihirang debosyon at kwento ng mga himala ng Diyos sa pamamagitan ng mahal na ina. Ang kaniyang banal at mapaghimalang larawan ay nakatanghal sa parokya ng San Roque na kinikilala ngayon bilang pang-dioceses na dambana ng mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga sa lungsod ng Cavite. Ipinagdiriwang ang kaniyang dakilang kapistahan tuwing 2 at 3 linggo ng Nobyembre. Bilang ating ina, siya ang ating kanlungan sa panahong tayo'y nalulumbay at nawawala ng pag-asa. Bilang reyna, siya ang nangunguna at gumagabay sa ating paglalakbay patungo sa kabanalan. At bilang patrona ng buong lalawigan ng Cavite, siyang nagsisilbing tanggulan at tagapamagitan ng kaniyang mga anak sa lahat ng hamon sa buhay. At ngayon, mga kapatid sa pananampalataya, mga kaibigan, mga panauhin, sa ating sama-samang pag-indak sa tugtugin ng parapol, naway muling maging buhay sa ating puso ang diwa ng pananampalataya, pagsisisi at pag-asa, sapagkat kasama natin ngayon ang ating minamahal na ina sa ilalim ng krus, ang ating
ipaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa purang rektor ng Pang-Diocesis na Dambana ng Mahal na Virgen ng Soledad ng Portabaga, ang parokya ng San Roque, Reverendo Padre Michael Riuben Cronda. Gayon din sa pamunuan ng Cofradía de Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga at ang mga devoto mula po sa lungsod ng Cavite at sa mga karating bayan at probinsya. Muli po, ating patutubayan ngayon sa isang pagkikirang pagkakataon sa saliunang tugtugin ng karakol, ang mapag-iwalang larawan ng reyna ng ating probinsya, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reina de Cavite. Viva la Virgen! Viva la Reina de Cavite! Viva la Luz de Pilipinas! Pakakunanin ang mahal na Virgen ng Soledad ng Portabaga. Maraming salamat po sa ating mga kaibigan. Mula po sa lungsod ng Cavite. Gayon din ang aming pong pasasalamat sa Bandas Santa Maria Magdalena at sa aming pong mga mahusay na mag-aaral mula po sa pambansang mataas na paaralan ng Cavite, ang Sandaloy Pangkat Mananayaw na ngayon po'y nag-aalay ng kanilang likas sayaw para sa reyna ng ating probinsya. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Viva la Virgen! Salamat din po sa aming mga kaibigan sa Malakay na wala maputulong buhat pa po sa Quiapo, Maynila na dumiretso na po dito sa Kawit upang pumasan sa Mahal na Virgen ng Soledad. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dambana ni San Agustin at parokya ng Santa Cruz, bayan ng Tansa, Cavite. Ang bayan ng parokya ng Santa Cruz de Malabon ay nagsimula bilang isang hasyenda na nakuha ng mga Panging Agustino. Noong taong 1726 nang ideklara ang isang bayan na ang karatig na Hacienda de San Francisco de Malabon noong 1768. Ang Hacienda de Santa Cruz ay naging baryo nito noong ika-9 ng Setyembre 1753. Itinatag ang parokya ng San Francisco sa ilalim ng pamamahala ng isang paring sekular. Bagamat ang mga Agustino ang nagmamayari ng Hacienda de Santa Cruz, wala silang espiritual na ministeryo sa mga tao. Sa halip, ito ay sumasalamin sa espiritual na pamamahala ng San Francisco. Noong taong 1761, pinili ng mga Panginoon ang Hacienda de Santa Cruz sa kanilang
mundo para matustusan ang muling pagpapatayo ng simbahan. Sinimula ni Padre Mana sa pagtatayo ng simbahang bato at kumbento. Subalit noong taong 1811, siya ay pumanaw nang hindi natatapos ang kaniyang pangarap. Noong 1860, ang parokya ng Santa Cruz ay pinagtitiwala sa mga Panginoon. Si Fray Alberto Planas ang naging unang kasilang Dominiko na purang paroko. Sinimulan niya ang pagtatayo ng kasalukuyang simbahan at kumbentong gawa sa bato at isa. Pinamahalaan ng mga Dominikong parokya at ang hasyenda hanggang sa pagsikap ng ipagsilang Pilipino noong 1876. Noong panahon ng revolusyon na ang Pilipinong katulong sa mura na si Padre Siron Villafranca ang umalili sa pamahala ng parokya. Noong 1900, kapistahan ng pagkakatagpo sa banal na krus ng ating Panginoon sa ikalawang taon ng panunungkulan ng kanyang kabanalan, Pablo Ikalawa, at sa pagdiriwang na ika-200 taon ng pagkakatatag ng parokya ng Santa Cruz, ang simbahan at ang altar nito ay kinonsagra at inalaga sa Diyos ng kanyang kabunyihan, Jaime L. Cardinal Steve, Arsobispo ng Maynila. Sa paglipas ng taon, ang debosyon kay San Agustin ay naging napakatanyag. Noong Hulyo 31, 2011, ang nooy obispo ng Imus, lubhang kagalang-galang Luis Antonio G. Tagle, ay ipinahayag si San Agustin bilang pangunahin at opisyal na patron ng parokya, habang ang Santa Cruz ay nanatiling titular ng bilang pagkilala sa dakilang debosyong ito. Noong Hulyo 26, 2016, ang kasalukuyang obispo ng Imus, lubhang kagalang-galang Reynaldo G. Evangelista, ay idineklara ang simbahan ng parokya ng Santa Cruz bilang pangdiosesanong dambana ni San Agustin. Noong Agosto 24, 2020, idineklara ng pamahalaang lokal ng bansa si San Agustin bilang opisyal na patron ng buong bayan. Ang kapistahan ni San Agustin de Tanza ay ipinagdiriwang tuwing ika-28 ng Agosto. San Agustin de Tanza, Ipanalangin mo kami. kasama po ng andas ni San Agustin ay ang mga devoto mula po sa bayan ng Tanza, Cavite. Kasama din po ang banda St. Patrick. Tapos po ang aming pasasalamat kay Reverendo Padre Benigno Sáenz Mendoza, pura rektor ng Pangdiocese ng Lambana, San Agustin, parokya ng Santa Cruz, bayan ng Tanza, Cavite. Muli po, atin pong palakpakan, San Agustin de Tanza. Viva San Agustin! Viva San Agustin! Viva San Agustin! Palakpakan po natin ang ating mga kaibigan mula po sa bayan ng Tanza. Gayon din ang likod ng simbahan na nagdala po sa imahe ni Tata Useng. Maraming salamat po sa pansamantalang hospital noong panahon ng paglaya. Muling inalaga ang simbahan ni kaniyang kabanalan Ricardo Cardinal Vidal noong ika-17 ng Nobyembre, 1976 at idineklara bilang pangdiocese sa Lambana ng kalinisan paglilihi noong ika-8 ng Disyembre, 1976 na Obispo Manuel Sobrevillas. Isinialalim sa pagsasaayos ng kumbento noong 2000 at ito ay pinaspasa ng kagalang-galang
Luis Antonio G. Tagle noong 16 ng Nobyembre, taong 2009. Ang replika ng imahe ng Immaculada Concepcion ay pinagawa at nasa pangangalaga ni Ginoong Rene Deo Vicarias sa pamamatnubay ng kasalukuyang Cura Paroko, Reverendo Padre Alex Melchor Tupas. Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion. Kasama po ng karosa ng mahal na Birhen ng Immaculada Concepcion, ang mga devoto mula po sa bayan ng Daing Cavite. At ito po ay ginagabayan ni ng Banda Magdalo. Ating pong palakpakan, Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion! Muli maraming salamat po sa ating mga kaibigan mula po sa bayan ng Daing Cavite. Katinang pasasalamat sa taon ng Jubileo ng Pag-asa. Mga kaibigan, sa bayanang Caviteñong naminintuho, Tenat magkarakol sa dambana ng ating mahal na paraluman, Santa Maria Magdalena. At sa natatanging sayaw panalangin ay ating pong samahan ang paraluman ng bayan ng Cavite at ang patrona ng Revolusyonaryong Caviteño sa ating pong magaganaping Caracole Grande sa gabing ito. Palakpakan po natin ang ating minamahal na patrona, Santa Maria Magdalena. Viva Santa Maria Magdalena! Viva Santa Maria Magdalena! Mabuhay ang ating patrona! Hindi po ganap ang ating ginaganap ngayon na karakol kung hindi po tayo makikisabay sa saliw ng tugtugin ng karakol. Ang lahat po ay aming inaanyayahan na umindayog sa harap po ng mapag-imala at orihinal na imahe ng ating mahal na Pitakasi. Ating pong isasayaw ngayong gabi ang ating pasasalamat at panalangin sa Panginoon.
pagdiriwang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na patrona, Santa Maria Magdalena. Mabuhay ang ating patrona! Mabuhay Santa Maria Magdalena! Ngayon ay sigurado po akong natutunghayan na naman ng mga deboto ang napakatamis ng ngiti ng ating mahal na paraluman, at ito ay pagpapahayag lamang na kanyang inalulugdan at ikinasasaya ng kanyang puso ang ating ginaganap na pasasalamat sa gabing ito. Kaya naman bilang ating tanda din ng pasasalamat sa kanya, sama-sama po tayong iindayog sa tugtugin ng karakol kasama ang ating mahal na paraluman. Maraming salamat po sa inyong lahat. Viva Santa Maria Magdalena! Mabuhay ang ating patrona! Ang lahat po ay aming inaanyayahan ngayon na makibahagi sa ating pong Karakoleng Grande sa gabing ito. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.